Manok. Sarap. Hello mga kapudibi! Today kakain po tayo ng putserong manok. Ayan mga kapudibi, ang drinks natin tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen! Ay mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Mata na Oo, po. malinis na yung kamay namin mga kapudibi. Mangantana po. Panay tebal. Ha? Patis mo. Patis mo. Pata. Ito yung sa akin. Oo. Okay. Isang gray. Makita niya yung bahay ng mga sangre. Yung bali na yung sangre na. Okay. Ay, nakasaba. Sarsa daw. Oo. Sige tayo sa sarsa. Yan. Dito muna natin yan. Okay. Ano Gulay subo? na tayo. Ito. Oo. Gulay muna tayo. Like. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibi. Mata na po. Mga mo. Naman. Naman niya. Manok. So, Manok. Naman. Sarap. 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 ikang gulad ah. Yan, sarsa. Thank you. Ito saging. Saging. Ay. Wala ko nina. Saging. Subanan ko, ang subanan. Ay.
patatas. Grabe, sarap. Gulay pa lang makapudibis. Ulam tanang. Oo. Hanghang. Sarap na saging na bal. Lalo na pinirito muna. Sarap. Luminto sa Davao, no? Ingat po kayo mga ka-Food TV, yung mga kababayan natin sa mga taga Davao, ne? Tsaka sa Baguio. Ingat po. Bagyo kahapon. Oo, sa Baguio. Tapos kaninang 10, no? Sa Davao. La Union. Kaya ingat po makapudibis. Pag nakaramdam na po kayo ng, lindol, lumabas po kayo sa bahay. No? Sarap. Siya ng isda, pwede. Tilapia. Yeah. Putsarong babi, pwede. Si Kuya siguro. Yakang tayo. Saging. Napusog ako sa gulay. Kulay lang. Kasi ka ba ba? Gulay. Sabi mo kasi gulay. Ayan, gulay.
Dapat na gano'n lang tayo. Putcherong gulay. Paano yung gulay? Lasang butter. Parang ginisa sa butter eh. Ano yun? Ang yaman. Ayan, may nagtatanong sino daw nagluluto sa pagkain natin. Kusinang kabalan. Ayan. Shout out da. Sino nagluluto ng mga ulam natin? Sino ang Facebook ni Dada? Wala na. Ayan. Grabe, busog ako. Mga foodie, sa next mukbang na po tayo magsishoutout ha. Dagdagan pa po natin. Ulam ko ito mamaya. Magtira. Sige. Anyaman. Sobra. Wala na tayo kanin. Ay mga kapudibis. At kami pong taga na duwang manok. Adwang gili. Kaya ang ganakin ng video kami. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga